Tignan mo. Nakikita. Siyempre. Nakikita to. Ayan, tingnan mo kung gitna. Gitna siya. Hindi, banda mo dito. Yan, yan. Yan! Yan na. Yan! Okay. Tapos. Grabe ka. Patay! Oo, kung kukurap pa. Ganito lang yan. Patay! Patay. Gilods! Huwag yan ha. Dumikit! Hindi yan. Hindi nakadikit! Mga pak. Yan lang yan mga pak. Pak! Ganun! Pak! Ganun na! Ganun! Pak! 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 Oh, kita. Oo nga! Ito naman kita! Oo!
eyes, look me in the face, tell me that you love me.